Alisin, ma'am. Walang saksa. Apa yung tanto? Ganda din siya. Siguro. Ah? Nakabutang dili kay. It like ko kalet. Nakabutang katong kay right. Oh. Nak, ang sa resibo kayo may left and right. Hindi tayo sure dan. Kasi, mabuhin mo kayo. Mabuhin mo China. Wala pa bang report na ron? Hello. Gini. Tapos, check mo. Nangyay pa ito na. Oh my gosh. Isa may basig din alig unon mo eh. Oh. Okay na suwatan ni ma'am? Sa kilid?
Ang battery di ay no. Forget time. Ang dagaw kayo, ang dagaw. Makikita na naman, isang oras dito kayo natin ang mga gamit. Wow. Ang lutunas, ang dapat ko. Okay. Sudah dapat ko. Sa 75.